Oh, Lakay. Good morning. Ano gagawin natin ngayon? Amazing! Ito, partially assemble namin yung aming bike. Ito ang aking frame. Yes. Tapos unahin namin ang bottom bracket. Dahil Bottom frame. dahil press fit siya, meron din kaming biniling Yes. bagong Press fit tools. tools. Yan. Galing yan. Bottom frame. Nagbabasa pa yung gagawa. May bago eh. Mukhang hindi pa alam ang technology na to. Bago. Tingnan natin, baka mamaya sa laulain to. Papanoorin ko itong mabuti. Inisip ko nga sana ako na lang mag-assemble eh. Oh, isipin mo, Ganda. binabasa pa kung paano gagawin. Ayun, installation, example, and Uy, bakit example? Hindi po pwede example lang yung bike ko ha. Hindi po pwede gawin example lang yan. Hindi. Okay, tandaan mo ha, hindi pwede example lang yung bike na yan ha. Yes. Lakay, tinitingnan kita ha. Baka sa laulain mo yan ha. Kaya kong gawin yan pero pinagbibigyan kita. Oo. Oh, Privilege to do this. kita mo, nilagyan ng Grease. grease para ikabit ang bottom bracket. Gagamitan ng press fit machine. Ayun. Galing. So, tama na yung lagay mo, right? Tama. Right. Kasi pag left yan, pag magpedal ako, paatras. Right. Drive side. Right. Okay, very good. Galing. Buti na lang nandito sila kay kung... Nakko, sinira. Nakko, patay kang bata ka. Pinasok na. Okay, sige. Okay. Drive side. Drive side. Yun. Ginagamitan na ng tools, oh. Galing. Kaya ng tools ni Mr. Sin. Si Super Laki pala gumagawa, oh. So yan ang paggamit ng press fit tools, dito nyo lang kay Lakay malalaman. So panoorin nyo. Ito na kailangan malalaman. Galing. Moment of truth. Hindi, sandali, huwag mo. Umana to eh. Obvious. Nawala sa Diretso eh. Hindi, nawala kayo na sa ano. Taas. Naku, may nakalimutan ako. Joke lang. That's it. Ba't di pumasok to? Yan. Babalance na. Balance na. Okay. Wala. Kanan kasi. So ayan alam nyo na kung paano gamitin ang press fit. You need more effort, more strength. No, hindi naman. Hindi. Hindi naman. Hindi.
Ano to? Normal lang na Tabi, ikot. lose mo na. Normal lang na ikot. Hindi, para yung mga nanonood, magdalawang isip, pagwa ko na lang. 055-175-1298. Ayaw. Kasi, ang ina mo kasi. Sariya dyan ha. Call na kay Fernandez. Or you can message me on my YouTube channel. Ako na bahala. Mag-ano na lang ako, commission na lang ako. Okay, bottom bracket installation done. Tama? Alright. Next, anong Next, after ng bottom bracket, anong install natin? Headset tayo. kasi Headset. pricing pa rin. O, nandito. Kunin mo dito sa box na to. Yes. Yan. Hindi dyan. Yung Dito? malaking box, oo. Uy, unboxing na naman to. Hindi. Na-unbox ko na yan eh. Ano, unbox mo na ba to? Yan, yung BX. Yung black. Yan ang bottom bracket ko. Yan ang stem. Step dito. Sandali, bakit yan? Akala ko ba headset muna tayo? Okay, sorry. Fun. Shit. Isa-isa lang. Astig. Astig nun. Ito ang headset. BX. BX. Wow. Yan. By the way, yan eh, rekomendado ni Tito Jerry Flores ha. Top tube. Star nut. Box. Wow. Kumpleto. Kompleto yan. Alam mo, iba di mo sinama si ano, si Rads. Pupunta natin sila. May pupuntahan. Steel bearing. Sa top yan. Sa top. Ito ang cover. Steel bearing ulit. Bagong-bago. Batang-bata. Ang ilalim. Ang ilalim. Kunin natin ng larawan ha. Yes. Okay Lakay, so ano na gagawin natin? Assembly na natin yung headset. Okay, pakita mo yung mga Ito gamit natin. mga gagamitin natin na mga parts. But napansin namin ni Tito Sim, itong parts na to, which is yung dapat nakalagay dun sa headset, is a conversion from straight tube to tapered. To tapered para makagamit sila Para ng makagamit sila ng tapered na steel bearing. oo. So, hindi sa fork. particular work, hindi namin gagamitin to. Okay. Okay? Yeah, kasi yung mga bearing namin straight na doon sa frame ng itong magandang frame ng rod. Diretso na. Zero na seating. So, Ah, in short, ito para sa mga conversion para sa ng conversion na lang yan. straight head Yes. to tapered. To tapered. Okay. Para makagamit sila ng mga high-end na fork. Yeah. Kasi- Ayun na pork. Kasi maraming mga high-end na fork na puro tapered na, di ba? Tapered na lahat. Okay, so yun pala yun. Oh, okay, meron tayong natutunan kay Lakay. Ito yung star nut, ito yung top cup, ito yung bolt. Ito pinakamahirap gawin sa lahat. Ito Oh, pagkakabit yan. nito. Rinse para Okay, bakit syringe ang ginagamit mo, Lakay? hindi hawakan Okay. kasi baka mapanis. So, para hindi mapanis ang grease, ilagay nyo sa syringe. Kaso wala pa rin choice, gamitin mo pa rin. Nadali rin pa rin. So, Yeah. I don't see any Pipinggirin pa rin. So, I don't see any reason bakit ilalagay pa doon, di ba? Pwede naman direkta. Mas madali lang kasi. Direkta na sa ano. Para mas malinis. Mas Mas malinis 'yon. Hindi messy. Hindi messy. 'Yon ang tamang term. Kasi kakamihan din. Ayun, galing Kasi talaga. kung hindi mo tune, magiging messy. Yun. Yun. Yan. Nice. Ah,
Kakabit muna namin yung ilalim na bearing. So, sakto lang to kaya walang force to. So hindi na kailangan ng force fitting yan. Wala. Daling kingan na yan. Galing. Then yung top na tapered na bearing. Ganun din, wala yung force yun. Oh, prep na tayo. Okay na. Next tayo dun sa fork. Okay, fork. Anong gagawin na natin, Lakay? Ito yung pinakamaganda sa lahat. Fork. You know? Wow! Fox! Astig, Mr. Sim! True axle! Galing. Yan. At pakasama dyan. Ito. Uy! Stickers. Yung decal. Decals. Ayan, so yan ang muna kakabit natin. Ito muna yung kabit natin. Tsaka Alright, itong- sige. Oh, okay, sige. Tsaka stamp lang. Yan. Okay. So, ang gagawin ngayon nila kay yung decal, kakabit niya muna. Ito na. So far, nagreklamo sila kaya ito daw pinakamahirap. Ano ba naman yan? Para ka lang bata niya nagkakabit ng sticker eh. Baka masira eh. Walang reserva. Alam mo, pwede ka magmasahe. Bakit? Ang galing mong umilot eh. Tingnan mo, oh. Pantay na pantay. O, susunod ha. Gusto nyo magpamasahe? Anong number? 055. Ayun. Okay. Okay. Okay, so anong next natin? Pa-after na decal. Lagyan natin yung yung base ring sa form. Oh, okay. By the way, pasensya na kayo sa kalat ng aking kwarto kasi magbabakasyon ako. Isi-ship ko yung bike ko na yon. Yes. Tapos yung ibang box, nag-aayos kasi ako kaya nilagay ko muna sa Lagyan sala. tayo star nut. Star nut, ano gagawin dyan? Pasukin natin yung star nut sa loob. Oh, Ito yung kakapit doon sa stem. I see. Hindi kasi sira mo ng bike, yung fork ko hindi. Hindi po. Okay, kalala. Hindi ko po sinisira. Ganyan lang po talaga siya. Alright. Okay, so next. Okay, so ini-install na namin yung anong tawag dyan? Fork. Yung fork. Yun. Yun. So yan na. May forma na. Galing talaga. Yung bike na. Ayos. Di ba masyadong mahaba yung fork natin? Puputo na lang tayo kung sakasakali. Wala akong problema yun. Dahil yung magpuputol niya. May tube cutter naman tayo. Okay. Tsaka yung center ring yun eh. Tsaka itong cup. Yun. Medyo mahaba siya, no? Pero Mahaba.
Tsaka na natin putulan. Ano? Pwede ko bang kunin to? Oh, syempre. Ano ba yan? Fan, MTV, short Oh. stem. Is it really short? Short? 35. 35 millimeter. 31.8 ang quality. Oh, okay. Tama yan. Nice. It's fun. Maging fun to. Oh. Is it heavy? No? Light. Very light. Ano naman eh, di ko. Step. Ano yan? Baka sinisira mo yung bike ko, ah. Medical kit. Oh, medical kit. So you're doctor? Oh. Yes. Ganda. Haba pala. Kasi may spacer pa. Okay, so temporary muna tayo kasi kailangan namin magputol tapos wala akong spacer pala. Nakalimutan akong bumili ng spacer eh. Yes. So pansamantala, ganyan muna tayo. Tapos pwede natin lagay yung handlebar for the time being o hindi na? Pwede. Pwede o sige. Ito lagay ko dito. Tapos lagyan mo na rin yan dyan para hindi na mawala. So pansamantala, magpuputol kami ng fork tapos bibili ako ng spacer. Tapos makita natin yung eksaktong forma hanggang fork. Tsaka reset. Wheels. Ano yan? Ito po pinaka-technical sa lahat. Yan ang pinakamahirap. Pinakamahirap to. Tingnan. Kailangan to perfect talaga dapat ang paglagay nito eh. Ayun, na-perfect mo na one time mo. Galing. One time. Congratulations. Si You made it. Mr. Rosso magaling dyan. You made it one time. Ano na ginagawa mo? Wow. Greasing ulit. Greasing ulit. Oo, protection na pag napasukan ng tubig eh. Hindi. Nice. Drive side. Tama yan. Let's move. So, ano gagawin mo na ngayon? Lagyan na natin ito ang ating crank set para pogi na. Yung spacer. Yun o, sinasabi ko sa iyo eh. Sinasabi ko sa'yo eh. Kaya tama yung sinabi niya, two heads better than one. Alam mo, ako, inoobserbahan lang kita eh. Nilaglag mo eh. Oh, pasensya na kagina. Hindi ko na-cover kasi may tumawag sa akin kaya super excited sila kay. Hindi niya na ako naintay na i-video yung pagkabit. Pero akala niya mautakan niya ako. Nakita ko naman kahit na may kausap ako. Ayan oh. Anong ikakabit natin lakay? Susunod, pedal. Yun, may left and right yan. Baka mamaya magkamali ka, ilagay mo yung right sa left. Hindi, tinatanong ko lang. Mabuti na yung sigurado. Ang hirap naman sa'yo, masyado kang high blood eh. Hindi naman ba? Naninigurado lang ako kasi mamaya ilagay mo sa di nahirapan ako magpedal dyan. Baka dyan pa ako bumagal. So yan, pedal na ang kinakabit namin. Yan, galing. Yun know, anong kulay ng pedal natin lakay? Pink! Red! Ay, Red! ano? Red! Oh.
Anong pink? Pare naman oh. Oh. Pare naman. Ikaw na. Pare, dahan-dahan ka ng sasalita mo, pare. Red, Pink. Red yan, pare. Na colorblind na kasi Ilaw. Susunod, naka-video pa naman tayo. Baka sabihin nila, ingat ka ng pananalita mo, pare. Tama-tama sa combination ng anong tawag ito? Stem. Uy, tapos yung upuan ko, anong kulay? Ano po po? Ayan o. May upuan. Red. Yan. Ano yan? Anong kulay yan? Red yan. Red ba yan? O, yan ang, yan. Kita mo ha. Ang kulay ko sa bahay. Yeah. Patingin ng bedsheet. Ay, wag na. Wag na. Hanggang dito ka lang sa sala. Wag mo na akong yariin pa. Uy. Yun. Kala ko pwede makita ang bedsheet eh. Nasilayan man lang yung Hello Kitty. Naka-record ka pa din. Dahan-dahan ang paninilita, pare. Okay na yan. Okay na. Galing. Ano naman yan lakay? Unboxing. Nag-unbox na nga ako eh. Unbox mo na ba ito? Unbox ko na yan. Oh! Oh, wow! GX Ezra. Oo. Ha? With Eagle technology. You know? Eagle? Ang pakpak mo. Oo. Ang pakpak, kuha pa ng pak. Yun, guwapo. Guwapo! Paano kayo ba't ikabit ito? Joke lang po. Joke lang po. Galing. Sipi mo. Alam niyo ikabit yun. Oo nga. Tempo lang. Tempohan lang. Iba-iba. Ano ba naman yan? Sorry po. Nagkakamali ka. Ang ganda-ganda ng recording ko sa'yo. Oh. Sorry. 5mm pa. Kung pinakita mo sa akin yan, nasagot ko na kagad. Ganun ba? Ayun, so hanggang dyan lang muna tayo, di ba? Oo, dito muna tayo. Hindi tayo pwede maglagay ng shifter kasi... Oo, kasi wala pa tayong handlebar. Sandali Yun. na lang to. So after this, anong kulang na lang natin? Wheel set, brakes, Brakes, no? tsaka tires. Brakes, Mr. Sim, XT ha? Oh, syempre, XT. May nakita na ako, 8100. Tsaka natin ito-torque yan pag na... Oo. Kompleto na. Okay, so dyan muna magko-conclude ang ating mini installation, Assembly. initial assembly ng aking bagong mountain bike. Yeah. Yan, maraming salamat lakay. At kung di dahil sa'yo, hindi ito mabubuo. Ang galing mo. Kaya mo mabuuin yan eh. Siyempre, ikaw ang master, ang master dyan eh. Ikaw nga ang doktor. Kita mo, ang ganda na lagyan mo. Kompleto. Medical kit. Sabi mo to, kung iba mo. Oh, sure.